Kaluluwa kapag inasama niya ng impungkas parinig tamong ini tungkol yung mga pandang isangero. At isangero, merong iyang talaman ng Elvis, a certified public sinner at that time. Ibu rin naman sabi ng isangero, may mga taong ating malinis ang pinagluban. Beautiful name, Zacchaeus, a pure-hearted person. At bago lang meron pa rin tabuan na sinabi na ng Ginoo. Papala na rin ang tao ating malinis ang pinagluban. Uling hangin din ng Diyos. This time, in Maya Papasto, lamanin ito, karikayang tupang may pating, igit na Zacchaeus. At bilang po, yung kapag nasahan sa Zacchaeus, paramit na yung Ginoo. At yung Maya Papasto, igit na yung kanyang tupang may dinig. At yung bawa yung tupang si Komoro. And this is one beautiful characteristic of Zacchaeus. At inyang pusong matulad. At inyang pusong manintun tingin. And for all we know, more than we looking for the Lord, it is the Lord looking for us. Inyang rinamit ng kalawan ng mga prostitute in Balibaga. Father, will I ever find God? With all my sins, become result in burang ng kasalanan. Will I ever find God? And will God still forgive me? At sabi ko kaya ay panigagalangkan. You will not find Jesus. Jesus will find you. At panikunan ako. At sana tatay kaldo, in God's time, migil kayo din. So, He will give you a new life, and you can begin anew. Ang Diyos ang amin doon, karikayang tupang medyo. Pagkita patawaran at ibalik na naging poder, ning kayang lulun. God is looking for us. And in His time, in today's time, here and now, sana amin nakatawa ng Diyos, pakasadyang magbay, kalupanan sa Zacchaeus. Nili Zacchaeus, pagwalay ang araw. Because of extortion, corruption, bigwalay ng kaban, tindiban dyan at pera na rin tao bayan. Yamin kasama ni Zacchaeus, the tax collector at that time, hintahin ka na rin ng Israelita, ulit pagkakat na ng gobyerno Romano. They excised too much tax from the people. At marambulan at kinanin kung dating karelang bulusan. So, my dear brothers and sisters, Zacchaeus is a public sinner, a rich man. And yet, I realize that Zacchaeus, money is not everything. Because money can buy a bed, it can never buy a peaceful rest. Dahil po mga country, and yet nakalitao, at ikaw masanti ang kutsyon, malambot ang kutsyon, masanti ang tuturan, and yet makakulagan ng mata, all night long, ulit tahan na, biyakan na talaga, imparin ang conscience. Money can buy a bed, but never a peaceful rest. Money can buy food, but it can never buy appetite. Nakatatawa ko ng place na kinakain ng lamesa. They can go to a restaurant and order ang pera-pera ng dinimpaman. And yet, in the face of sumptuous dinner, manay ng tingin, wala namang tinitingnan. Huli nga na ipakas ng bubo. Ikarelang puso. Money can buy a home, a house,
house, it can never buy a home. Dahil kaya tao mga something na mali. And you can build houses worth billions of pesos. Pero bago na mga houses na tao, we can buy a house, but we can never buy a home. Ulitin mo, pugad na rin pamikakalukot, pamisasangato, pamirakayan iye, dahil pamilya makatukunan pa rin. I was watching paalaala ko kaya. In greenhouse ng Bemboro, at nanay ng asawa na Bemboro ko kaya. Masisirang pamilya. At sabi na ng misis na, ano ang greenhouse kung sira na ang relasyon natin? I was struck by that statement. Aanin mo ang greenhouse kung sira naman ang relasyon natin sa loob ng pamilya. True, money can buy a house. It can never buy a home. Money can buy a company, but it can never buy true friends who will stick by you through thick and thin. We can be people from companies, but we can never buy true friends who will stand by you for better or for worse. Money cannot buy everything, and money is not everything, at merong damanan sa kero. The emptiness in his heart that only God can fill up. Bisa po bitaw kinilog yang anak-anak kami magyari kami down preso. May masya po kinilog at may mulot kong batong lapat. May kapulot kong 5 batong lapat. Makababal kinilog, day in and day out. Gaminan ko rin ang down preso. Tingnan malata, barangay may either sleeper or malapad. Tahanan mo ang ilang bayan. Tumbang preso. Although I disagree ba ito rin yung makababal lang, tingnan mo. Mamasana ko ng pilo. Pinaragin mo yung mga balong kinilo. And I was deeply surprised to realize, ita palang balong ito, manamili kayo. At ito kasi it is lonely at the top. And there are many people who belong to the lonely hearts club. Nung nuwari magpagtapos sa ngayon mas no, successful kating kayo ng karir, and yet you are still big. You are the loneliest people in the world. Uli na lang ang malulang pamilya. At ang lulugod kaya, at erabiyas ang lulugod, kaya kalumang tao. And this is what Zacchaeus realized. Kakanyang pera sa Zacchaeus, makuha tayo. O na yung kaluluran. O na yung hindi kayong puso niya bigla pa ni Jesus. At kaya yung mamagulang e nilapit ng Jesus sulit pandamyan. Siguro 4:7, 4:11, unang niya pagyan. So nangyayawan sa Diyos. E yung may dalan in crowd para bigyan na natin ni Jesus. May nalong jacket ang may tutumas si Pao. And from the point of view of the synagogue tree, akin din masali si Jesus. May nalungkit siya. Maybe it was his way out to protect himself from people who would like to strangle him. Delikado pili sa iyo. Ulit pa siya yung direkta, paano sikat na matakpan na lang na bata. Kaya siguro may nalungkit siya kaya doon ka kasi tomorrow to save yourself. Now the question is, totoo yung kaya doon ka kasi mo, si Kamon, may babae kaya masali sa iyo. Punta ka ba bata? Makayaman mo rin paluwalong kayo. O hindi na meron kami yung alam mo rin yung tax collector rin. Pamalupal lang tayo para makaganti kaya. At hindi predicament at problema sa Diyos. Binukit siya yung duto, makalaman ng tipa. At karabas ng Jesus, kaya nagtulit
lumikha sa Diyos in order to save you. Sa Diyos na di para malagawa, di baka sana yung ibayan at malagwayan ni Ipa isa Diyos because He found a Savior. Naman ng Psalm 23, iginuyang kasukunan ng pangkailangan. Lumakad naman kayo sa makamani na ang pinaparugan ulit kong madal paparugan at iyong anak. Inimitaw ko nandipay sa Diyos. Ulit kaya may maligin, ikayang talagang ligtas. My dear friends, may narugin siya isa Diyos kaya tulong si Komoro, an invitation to us. Magalugin tao pa rin tulong si Komoro, so we can have a better perspective of life. Sana kaya rin ikaratang barangay elections. Madalagyan tao pa rin tulong si Komoro. Lawan tao ni kapakanaling bahay, aliwarin ng pansari ni tao. Alasan ang pamabigkansa, kaya na namin bono kaya. At ilang karapatan, respeto may kailangan. At sana over and above political divisions, manatili. Ipanalawin ang ating kapakanaling bahay, aliwain sarili tao. Let bygones be bygones. Nanumanso ka na lubulimin sa buwan. Nanumanso ka na lubulimin na binuturet ang kaluluran. Pinagwagana sa ating ka. Mananugyan tapo ka rin doon kasi ang and let us see our life in a better perspective kang Kristo. Kinmahani ka sa bandayan at lugod. Akin tayo dito.